on zombie apocalypse. Yes guys, good morning po sa ating lahat. For today's race ay MTB Open category tayo. At andito nga tayo guys dito sa may bayan ng Lasol. At dito natin uumpisahan itong ating MTB category. And guys, so salamat kay Sir Vic Natividad na siyang nag-invite sa atin para i-cover natin itong race nila guys. Siya po ang presidente ng Ambic sa Alaminos. So mayroon tayong 30 kilometers na ruta mula dito sa bayan ng Lasol hanggang sa Alaminos Old Bypass. Maraming salamat sa ating mga marshal na talaga namang pinaghandaan itong ating race guys, dahil kita nyo naman ang kanilang mga service ay talaga namang naka R1250 pa sila na BMW. Shoutout po sa inyo mga sir at ride safe po sa ating lahat. So nag-start na nga itong ating MTB Open category guys, at mula dito sa may auditorium, pababa tayo dito sa highway at dito na tayo mag-uumpisa ng ating bakbakan guys. So ayan na nga, at tila nagkabanatan na agad itong ating mga participants dahil mayroon na agad bumanat sa bandang unahan. Shoutout po sa ating kasama na sumali ngayon dito sa race mula sa Infanta Cycling Team, kay Samuel Almandres at sa kanyang kasamahan guys na sina Rimart Lestado at Akiyo. And guys, ganoon din kay Dion Gabos Ramos, nasa 16 below category naman siya. And guys, so patuloy nga na bumaba natin itong ating mga participants, at kung hindi ako nagkakamali guys ay mayroon na tayong breakaway doon sa bandang unahan. At bago tayo magpatuloy guys, shoutout muna tayo. Shoutout po sa ating kapwa mga YouTuber. Shoutout po. Please subscribe po kayo kay Uncle Boss TV. And guys, kay Idol Jeffrey Garay TV, Team Kapadyak Cool, kay Boss El Kapitan ng Moncada Tarlac, at kay White Mix Motovlog. Ayan po. Sila po ang ating mga kaibigan na patuloy na sumusuporta din po sa atin. So tulungan lang po tayo mga idol, at sana hindi kayo magsasawa sa ating samahan. So back to race na nga tayo, at nandito na tayo sa Barangay Bubunot. Party pa rin po ito ng Dasol, at dito na nga mag-uumpisa ang pagsubok dito sa ating mga participants. Dahil dito sa part na to ng ruta guys ay dito na magsisimula ang akyat lusong na daan. Ayan, so slight ahon na po ang tinatahak nitong ating mga tropa, at kung medyo hihina-hina ang tuhod mo dito guys ay may tendency na may iwanan ka ng peloton. Ayan, so may mga ilang portion dito na medyo akyat talaga guys, then patag, tapos akyat ulit. Hindi naman siya masyadong mataas, slight lang na ahon, pero tulad nga ng sinabi ko kanina, kung hihina-hina ang tuhod mo guys ay talagang maiiwanan ka ng ating mga tropa na nasa harapan. Ayan, so tingnan natin kung sino sa kanila ang maiiwan o talaga namang kayang-kaya nilang ahunin itong akyat lusong dito sa portion na to. Ayan, so malapit-lapit na tayo sa bandang kalagitnaan nitong ating sinasabing ano nga guys, itong akyat lusong na daan. At hindi natin napapansin itong tinatahak nila ngayon ay slight ahon na ito. Ayan, so bali paakyat, pataas ng pataas ito guys, at dito na nga magkakaalaman kung talagang malakas ang mga tuhod nitong ating mga participants. Ayan, so medyo may naiiwan na dito sa bandang likod. Ayan na yung sinasabi ko, kung hihina-hina ang tuhod mo parikoy ay iiwanan kanila.
Ayan, so idikit nyo lang para hindi kayo maiwanan ng tuluyan dito sa bandang likod guys. Ayan, so malapit na tayo dito sa boundary ng Dasol, at ang susunod na bayan dito guys ay ang bayan na ng Burgos. Ayan, nasa 500 meters na lang at maabot na natin ang boundary ng Dasol at ang bayan ng Burgos. Ayan, so ayan guys, nakita nyo na may mga naiwanan na sa bandang likod at bumubilis pa, tumutulin pa lalo itong ating takbo dito sa may arko. Ayan, so nandito pa ang ating mga tropa, marami pa sila dito sa bandang likod at may breakaway na naman tayo sa bandang harapan. So mamaya guys, habulin natin ang mga nag-breakaway at malayo-layo pa naman itong ating ruta dito sa ating MTB category. So andito na nga tayo sa may bandang unahan guys, at ito na ang ating mga breakaway sa pangunguna ni Jimel Espanyol ng Trupang Bani. Nakasunod si Luis Corpus ng ASM TV at pangatlo si Jonald Vallesa ng Team Balagbag. Ayan nga po, sila po ang ating tatlong breakaway at patuloy na bumabanat dito sa ating race line. May paparating na ring dalawa guys mula sa ating peloton, naka black na jersey at isang red combination ng white, at medyo malayo-layo pa ang ating peloton dito sa ating dalawang humahabol sa ating breakaway. Paparating na rin ang ating peloton guys sa pangungunan itong naka black na jersey, at nandito na rin ang iba nating participant sa bandang likod. Ayan guys.
Nasa bayan na po tayo ng Burgos at itong tatlo pa rin ang ating breakaway guys. Jemal Espanyol, Luis Corpus at Jonald Ballesta ng Team Balagbag. Umagwat naman ng bagya ang ating tropa mula sa Infantas Cycling Team, Samuel Almandres, at hinahabol siya guys ng ating peloton sa panguna ng naka-black na jersey. And guys, so patuloy na bumabanat nga itong ating participants at nakalampas na tayo sa bayan ng Burgos. Next destination na po tayo ay ang bayan ng Mabini. Sa part na to guys, mag-isa na lang ni Jemal Espanyol dito sa ating breakaway at medyo malayo-layo na rin ang kanyang kalamangan dito sa ating peloton. Yan guys, so paparating na rin ang ating peloton at 19 seconds ang kalamangan ng ating breakaway na si Jemal Espanyol.
At andito na nga tayo sa bayan ng Mabini guys, at patuloy na bumabanat itong ating mga participants. Nasa 20 kilometers na ang natatakbo nila guys. So mayroon pa tayong 10 kilometro ang natitira sa ating karera. Sino sa kanila ang magwawagi sa race na to? Panoorin natin guys hanggang matapos itong karera. At napakaganda ang ipinakita ng ating mga participants. At talaga namang ipinamalas nila guys sa ating lahat ang kanilang mga lakas at tikas sa pangangarera dito sa laban na to. Sa part na to ay kasalukuyang inaakyat guys ng ating mga participants ang akyatan dito sa may Mabini, at pagdating dito sa may bandang Tuktok ay may umagwat na 4 na participants guys na humahabol sa ating breakaway na nasa bandang unahan. Samuel Almandres, Arnel Tubias, Rupang Adrian at itong naka-black na jersey. Sila po ang humahabol sa ating breakaway na nasa bandang unahan. At nagawa ang may dikit nung 4 na humahabol guys dito sa ating breakaway. At magkakasama na sila ngayon dito sa bandang unahan. Bali 5 na po ang ating breakaway. Ayan guys, so patuloy na bumabanat itong 5 dito sa bandang unahan. At pababa na tayo guys. Biglang sumingit ang isang tropa mula sa gilid, si Aaron James Nilo ng Pangasinan Cycling Team. Humabol dito sa ating 5 breakaway. So bali 6 na guys itong ating nasa unahan ngayon. Unang grupo, 6 na participants ang magkakasama ngayon na bumabanat dito sa bandang unahan. So napakaganda nga ng ating laban ngayon guys, at dumami na itong ating tropa na nasa unahan. Sino sa kanila ngayon ang magwawagi sa laban na to? Abangan natin dahil konting kimbot na lang at papalapit na ng papalapit itong ating finish line. Hindi ko sigurado guys kung may 5 kilometro pa ang natitira mula dito sa lugar kung saan naroon ngayon ang ating 6 na breakaway. Nangunguna ngayon sa ating breakaway si Samuel Almandres ng Infanta Cycling Team, nakasunod si Aaron James Nilo ng Pangasinan Cycling Team, at pangatlo yung naka-black na jersey, at yung iba guys nakasunod na rin sa bandang likod. Ayan, so pumalit sa harapan sa Aaron James Nilo, sinundan ni Arnel Tobias. Sumunod yung naka-black na jersey, Jimol Espanyol, Team Adrian, at nandito sa likod naman ngayon si Samuel Almandres ng Infanta Cycling Team. Ayan nga, at nadaanan na natin yung boundary guys ng Mabini at Alaminos. So nandito na tayo ngayon sa unang barangay ng Alaminos guys. Patuloy pa rin na bumabanat itong ating na breakaway, at hindi pa nga nakakadikit ang ating peloton sa may bandang likod. Makakahabol pa kaya sila guys.
at tila bumagal ang takbo nitong ating anim na breakaway dito sa bandang unahan. At ito na nga, andito na ang ating peloton. Biglang sumulpot ang tropang bugal din guys, at naitikit na nga nila ang ating peloton dito sa ating anim na breakaway. Dito na magkakalaman talaga kung sino sa kanila ang malakas sa karera na to. So hindi na nakakasigurado yung ating anim na breakaway kanina dahil marami na ang kanilang makakarimatihan pagdating mamaya doon sa finish line. Malapit na tayo guys, malapit na tayo sa finish line. Kung hindi ako nagkakamali, nasa 3 kilometro na lang ang layo ng ating finish line mula rito sa tinatahak ng ating mga tropa. Ayan na nga, at nasa barangay na tayo ng Alus. At last 2 kilometers na lang tayo guys. Last 2 kilometers na lang ang natitira sa ating karera. Ayan, so kompleto na naman ang ating peloton. At wala pang nag-attempt ng breakaway dito sa ating final 2 kilometers. And guys, kung napapansin nyo ay unti-unti nang lumilipat sa bandang unahan itong ating mga tropa dito sa bandang likod. At naghahanda na sila sa magiging rimatian mamaya pagdating sa finish line. Last 1 kilometer na lang tayo at bumanat na nga yung naka-black na jersey. Sumunod yung Team Adrian at sumunod na rin si Aaron James Nilo. At dito nga guys, tumuli na yung takbo nitong ating mga participants. At mayroon pa pala tayong isa dito sa bandang unahan. Tropang Infanta Cycling Team, Samuel Almandres ang nangunguna. Sumusunod itong naka-black na jersey guys, at nilampasan na itong ating tropang Infanta. Sumunod itong Team Adrian. Tatlo silang nangunguna ngayon dito sa bandang unahan guys. Palapit na tayo ng palapit dito sa ating finish line. Last 700 meters na lang ang natitira sa ating karera. At ayan na nga, medyo bumagal na ulit ang takbo ng ating tropa. And guys, naghihintayan na sila. Last 600 meters. 600 meters na lang guys ang natitira. Sino sa kanila ang unang babanat? Ayun na, at nagkakabanatan na nga. Nauna na yung naka-black na jersey. Sumunod yung Team Adrian. At yung naka-black na jersey pa rin guys. Last 500 meters na lang tayo. Last 500 meters.
And guys, so nagkakabanatan na nga. Last 200 meters na lang tayo guys. At pagkadating dito sa lilikuan, na unang dumating itong naka black na jersey, dalawa sila guys. Pangatlo itong Team Adrian. Pang-apat si Samuel Almandres ng Infanta Cycling Team. Pang-lima si Arnel Tobias. Pang-anim yung naka-white na jersey. At pang-pito si Aaron James Nilo. Ayan nga, at di na nga tayo nakalusot guys dahil may nakaharang na Marshall at nasa finish line na yung ating mga nauna. Pang-limang pwesto ang nakuha ng ating tropang Infanta Cycling Team at nasa ikatlong pwesto si Arnel Tobias. Yung first and second guys ay taga part na ng SWAL. Sila ang nakakuha ng una at ikalawang pwesto. At dito na nga nagtatapos itong ating karera. Salamat sa panonood.